Magandang araw sa inyong lahat mga bro, para dun sa mga nagtatanong kung paano magkabit ng seat damper sa ating mga motor. Para sa inyo po yung video na ito. Ayan, bago natin umpisahan yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated kapag mayroon po tayong mga gagawin or mga i-upload na mga panibago videos. So tara! Para mga bro sa mga hindi nakakaalam, ito po yung tinatawag na ito yung hydraulic na seat damper. Ito kinakabit din mga bro sa pinto, tapos ngayon nauso na kinakabit sa motor. So napakarami ko na mga bro na motor na kinabitan nito, pero hindi naman ako gumagawa ng tutorial kasi napaka basic. So marami yung nagtatag, marami yung nagtatanong sa atin, paano yung tamang pagkabit ng hydraulic na seat damper sa ating mga motor. So kapag bumili kayo mga bro, ganito po yung darating sa inyo. Mayroon po yung mga kasama mga tornilyo. Ito ay mahigit 100 lang naman. So murang-mura po ito. Ayan. So para maging automatic na bumubukas yung upuan nyo, pwede po kayo mag-install na ganito. So check muna natin mga bro kung ano po yung laman nito. Ayan, buksan po natin. So nga pala mga bro, yung motor na pagkakabitan natin ito is yung Lobo C. Ayan. So mayroon tayo dito, ayan, butas-butas na yung mga plastic. Mayroon tayo dito yung 5 bolt. Limang Phillips screw. Ayan. Ay, wala ng isa. Yun lang. Dapat 5 kasi mga bro, ang nangyayari kasi niyan, ito may 2 tornilyuhan, tapos mayroong isa. Ay, bali 3. So total of 5. Kulang tayo, mga bro. Bukas-bukas na kasi. Ayan. So ayun. Ayan. Ayan, 'di ba? So meron po tayong 5 na Phillips screw. Ayan. So tapos dito meron tayong lock or yung parang pagkakabitan natin ito ng pinaka rod natin. Ito pa kasi mga bro, matigas po yan, hydraulic. Tapos yung pag bounce nya, hindi siya pumipitik. Ayan. Ito naman mga bro, pwede nyo ikabit kahit saan. Mamimili kayo dito kung either dito. Ayan. Either dito or either dito. Ngayon sa pagkakabit, madali lang, try natin. Kabit natin. Ipipress nyo lang siyang ganyan kasi mayroon siyang lock. Ipipress nyo lang siyang ganyan. Tigas lang. Yan. Okay. Ngayon, mahirap pong tanggalin yan. Pero para makalas nyo yan mga bro, kailangan nyo lang gawin. Kumuha po kayo ng flat screw. Kumuha kayo ng flat screw. Iangat lang dito. Ayan o. Tapos, matatanggal nyo na po yan. Okay, ganun po yan ha. Ganon yung principle, at kapag pabumili kayo, ganito yung darating sa inyo. So ang tanong, paano ba ito mga bro ikabit sa ating mga motor? So meron lang kayong mga kaunting tatandaan sa pagkakabit nito, at yun ang ipapaliwanag ko sa inyo. Yan, so dito na tayo mga bro ah. So, ipapaliwanag ko muna sa inyo mga bro bago natin tirahin yan. Ito, ang pinakamagandang laro nito mga bro, dapat ang laro niya ay hindi po paganyan. Dapat ang laro niya ay paganyan. Okay? So usually, ang laging kinakabit natin ay nakaganito po yan oh. Hindi siya pwede nakaganon. Yan, kasi nai-stress siya. So, nasisira lalo. So, dapat ang laro niya ay paganito. Yan. Hindi siya paganon. Okay? Ulitin ko, dapat ang laro niya paganon, hindi paganon. Kasi tumatama dito. Ito. Yan. Tapos, sa pagkakabit yun ito mga bro, lagi kong ginagamit ito ay dito sa baba. So, mayroong mga nagkakabit na nakaganito. Mayroong mga nagkakabit na nakaganito. Okay, ito kasi mga bro, lumulubog po yan. Yan, lumulubog. So, sa dami ko na nang kinabitan nito mga bro, ang ginagamit ko lagi, ito yung nasa unahan dito. Ayan. Tapos, ito, yung tatluhan dito sa ilalim para mas matabi, mas matibay. Yun yung pundasyon. O, di ba? Tapos mga bro, sa pagkakabit nito, i-consider nyo yung gano'ng kalaki yung U-box. Ito, medyo malaki po yung U-box nito, kaya napakadali lang ikabit. Mayroon mga malilit mga bro, iingatan nyo lang yung pagkakabit nito. Halimbawa, ito, dapat alam nyo to kasi ito hindi naman lumulubog. Pag once na naikabit nyo na ganyan yan, hindi nyo na po yan masasarahan kasi pag tama ng upuan, ayan, pag tama ng upuan, tatama siya. Kaya dapat magkabit kayo, medyo malalim. Ayan, medyo malalim po siya. Diba? Pwede nyo siyang ikabit na nandito. Ayan, pwede ikabit kasi babagsak naman yan. Pwede din naman dito, pwede naman dito, pwede dun, actually pwede dun.
Pwede doon. Kahit saan pwede, basta i-consider niyo mga bro yung haba nito tapos ito. Kasi pagka once na umumbok niyan diyan, automatic hindi niyo na po masasaraan 'yan. Okay? So ganun po ang pagkakabit nito. So pwede, mayroon mga nagkakabit dito, meron dito, meron dito, pero ulitin ko, i-consider niyo yung haba nito. Kailangan nakalubog siyang konti. Ayan. Tapos nakadepende naman sa upuan kung gaano ba ang gusto niyo kalaking open. Pwedeng ganito lang, pwedeng ganito lang, pwedeng ganito naman. Pwedeng dito, pwedeng dito. So nasa sa inyo po 'yon. Kung gaano gusto niyo kung gaano ang gusto niyo kataas ng upuan. Ayan. Okay, so siguro mga ganito lang yung iaangat natin para mas maganda. Pangit naman kasi mga bro pag sobrang buka. Pangit naman pagka sobrang sikit. Ganito lang. Kasi yun lang mga bro yung tatandaan nyo. Napaka-basic lang naman. Okay, napaka-basic lang naman. So, ulitin ko. Ito yung ibabaw natin para mas maganda. Kasi kung nakaganito, medyo pangit. So, ikabit na natin ito mga bro. Basic lang. So, bago natin ikabit, sukatin ko muna kung saan ko magpipisto. Kung saan tayo magpipisto. Pwede dito. Ayan. Pwede yan dyan. Kaso ito nakausli, so hindi siya pwede. Pwede nating ibaba konti, nakaganon. Ayan, pasok na po yan. Pwede naman dito. Ayan, kasi sobrang laki naman ng ano mga bro, sobrang laki naman ng U-box nito. Pwede dito. Ah, diba? Still, pwede naman dito. Pag dito naman, pwede naman. Kaso, pag naglagay kayo ng mga gamit, possible na tamaan. Ayan, possible na tamaan. So, dito ko na lang ikakabit sigurado. Ayan, dito ang pinakamaganda eh. Ayan. Okay, so ikabit na natin. Basic lang to mga bro, basic lang. So unahin muna lang kasi kaya laro ng ito, ang laro nito ay pag ganito. So ganito natin siya ikakabit. Ayan. Kabit lang. At saka ito. Yan mga bro, nakakabit na. So dito naman tayo sa ilalim. So pwede nyo ito mga bro palitan na mas mahaba, na mas matibay. Pero pagka bumili kayo, ganito yung stock na darating sa inyo. Pwede naman yan. Pero nasa sa inyo na yan mga bro kung gusto nyo pa siyang palitan. Okay. Tapos ito, dito natin sa ilalim. Medyo madali na mga bro magkabit sa akin. Kasi meron na po ako mga kinabitan ito. Kaya yung mga unang kinabitan ko, error talaga mga bro. Hindi ko nasarahan, tapos pumipitik. Dito napakadali lang. Ayan. So dito na ko nilagay oh. Yan oh. Yan oh. Yan. Diyan natin nilagay. Tapos lakasan nyo na lang mga bro yung pag-screw nyo. Kasi medyo matigas din, may katigasan din naman siya. Yan. Tatlo, bali tatlo. Yan. Yan. Tapos, isa na lang. Yan. Okay, isa na lang mga bro. Yan. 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 Okay, tapos na. So ngayon, ito ang ginawa ko mga bro. Nakaganito lang siya. Ayan, kasi ito, hindi naman siya may stress. Kasi dito na lang naman yan mga bro. Pero ito, yung laro nito ay paganito. Yan. Kasi ginit na ako ng mga bro ng konti para mas maganda. Kasi napakalaki naman ng U-box ng napakalaki ng U-box ng Novosi. O, di ba? So, ikabit na natin. Yan, sa pagkakabit mga bro, isasabit nyo lang yan. Ito. So, sabi ko nga sa'yo, ang laro niyan, pag ganito, hindi siya pag ganon. O, di ba? So, isalpak lang natin mga bro. Ayan. O, di ba? So, ganito ang laro niyan, o. Okay? So, sinukat ko, hindi naman siya tatama dito. Pagka ganito yung buka, tatama siya. Pero, gagawin ko, nakaganyan lang yan, mga bro. Nakaganyan, oh. Yan, nakaganyan lang siya, oh. Oh. Diba? So, sa dito naman tayo, isalpak natin yung nasa baba. Okay? So, ikabit natin to. Yun. Yan, nakakabit na. Yan, okay na yan. Tapos na yan, mga bro. So, subukan natin sarahan kung maganda ba yung play niya.
Okay, so sarahan natin. Ayan. Ayan, nakasara na mga bro. Ngayon, subukan naman natin buksan. So, ang open ng upuan ng Nobusin nandito rin sa may ignition switch. So, bubuksan ko mga bro. Ayan. Eh, so automatic po siya ngayon, di ba? Automatic siya na bumubukas. So, hindi naman siya ganun kataas, hindi naman siya ganun kababa. Tapos, pwede ka pa maglagay ng mga ano dyan. Pwede ka pa maglagay ng mga tools. Kasi yung space na ginamit natin, napaka hindi natin kinabit dito. Pero pwede nyo ikabit yan dyan. Pwede naman dito, pwede naman dito, pwede naman dito. So yung ginawa ko, doon na lang ako para yung space dito, maganda yung space niya, diba? Ano? Ano natin. Yan. Kasara na. Tapos pag binuksan nyo yan dito mga bro, yan. Kukusa na po yan na mag-open. O, tignyo. Ano? O. Diba? So, yung taas niya, hindi naman siya ganun kataas. Bueno, sakto lang. Hindi siya ganun kataas, hindi naman siya ganun kababa. So, simple lang. Ayun o. Tingnan nyo yung laro niya mga bro. Ayun o. O. Diba? So, tingnan nyo. Sa inyo. O. So, tumutumba naman to. Kaya, eh, okay lang na ano siya. Okay lang na dyan natin siya kinabit. So, kayang-kaya niya. O, diba? Ganun lang mga bro yung pagkakabit ng seat damper dito sa ating mga motor. So sana mga bro mayroon kayong natutunan sa tutorial natin. Basic lang, ano, basic lang. Hindi nyo kailangan magpakabit nito si shop. Napakadali lang. Screw lang naman eh. So hanggang dito lang, magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi mga bro.